Bilang isang mamimili, nararapat lamang na naiintindihan natin kung ano-ano nga ba ang mga label o etiketa na nakalagda sa mga pagkaing ating binibili at inihahain sa hapagkainan at pinagsasaluhan ng buong pamilya. Sumama ka sa amin. Halina't alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng etiketa organic na nakalagda sa mga pagkaing ating binibili. Hello, I'm Apple J. Nino, certification staff for Visayas and Luzon. Pag sinabi nating organic, ibig sabihin, pumasa siya doon sa requirement na sinet ng standard. Tapos maraming set of evaluations yan. May tatlong set ng evaluation, tatlong levels of evaluation bago mo masabi na organic talaga yung product. So, dapat ma-ensure yung traceability din ng product, ng final product. Dapat pwedeng balikan from the final product hanggang sa kung saan siya galing. Sino ang nag-produce, kailan siya produce, saan siya produce. And then, dapat, masasabi mo siyang organic kapag may label, may organic seal, or may organic status yung product. Malalaman mo kung authentic yung product na organic certified siya namin kung yung seal may number sa baba. Ito kasing number na to, specific yan for the producer. So, sila lang ang may-ari niyan. And then, at the same time, itong sa Philippine Organic Mark, ganyan din, may number din siya sa baba. So, dapat yung mga seal or logo, dapat may number siya sa baba ng logo. Ayon sa RA number 10068 na mas kilala bilang Organic Agriculture Act of 2010 na nagsasaad na mahigpit na ipinagbabawal ang mga paggamit ng mga sumusunod, kemikal o sintetikong pampataba na gawa ng tao at anumang gamot o genetic modifiers. Organic farming, yun nga, sabi ko, lifestyle. It is a combination of science, innovation, tradition, and science, innovations, and then culture. Ang mga nakasanayan ng mga local farmers. But rather, binibigyan natin sila ng explanation through science. Conventional farming, farming system na gumagamit ka ng mga synthetic, gumagamit ka na yung application ng mga synthetics, tapos yung paggamit ng mga high-yielding varieties. So, yun yung sa conventional. Sa organic kasi, ini-ensure natin, mas gusto natin yung multi-cropping, yung mas maraming crops ang itatanim sa area. Kasi diba, iba-ibang plants, iba-iba yung requirement, nutrient requirement, iba-iba din yung naibibigay nila sa lupa. Sa huli, ang organic o organiko na nakalagda sa mga produkto ay isa lamang etiketa. Nasa sa iyo pa rin ang huling hatol. Ayon nga sa kasibihan, you are what you eat. Kaya nararapat lamang kumain ng masustansya at kumpletong pagkain at sabayan ito ng tamang ehersisyo.